Hello guys, at narito tayo sa No Inside Gadget at narito tayo, meron tayong re-referen na solar pan. Ang battery niya ay ayan 7.5 volts. Ayan, ito ang battery niya. Tinanggal ko na, chinek ko na yung battery, may karga siya. May kumpleto kuryente niya at already binuksan ko na siya. Ito na siya. Ito natin dali. Solar Gadgets, Okay. tear down and review. Ito yung pinakang pan. Ayan. At binaklas ko na totally para makatipid sa oras. At ito yung makikita natin sa pinakang control niya. Ayan ang harapan ng pan na ito. Ang problema, walang power. Ayan, at check natin kung bakit walang power. At ito yung pinakang power supply niya. Okay, i-check ko sa inyo kung meron siyang power. Yung nilalabas nitong pinakang charging power supply niya. Ito guys, at sinaksak ko na sa 220 ang charger niya. Huwag nyo hawakan yan kasi yan ay 220, delikado. Tingnan natin, ayan, may ilaw naman yung charge niya. Pero wala pa rin power kahit i-power natin. Ayan, wala. Try ko ikabit yung battery. Ito guys, at kinabit ko yung battery at nakita nyo naman na nakakabit na dyan. At nakakabit din yung 220. Ayan, delikado talaga yan. Ayan, 220, nakasaksak siya sa 220. At ito yung tester ko, yung reading niya ay 8 volts. Ibig sabihin ay full charge yung battery. Pag pinower mo, dapat ito yung operation niya, dapat iilaw to at iikot na yung electric fan. Tignan nyo, pa-power natin. Ayan, at wala pa rin siyang, ayan, nagaground ako. Pero okay lang, maliit lang naman yung kuryente. Talaga namang hindi naman talaga siya nagpa-power. At igagawa natin na solusyon. Ibig sabihin pasado na tayo dito sa power supply niya ay okay, yung battery niya ay okay. Ibig sabihin narito na ang pinakang problema sa board na to, bakit hindi nabubuhay. Ngayon chinek ko yung mga parts, tingnan natin, tinester ko na rin kanina, ay okay naman yung diode na yon, okay yung diode na to, okay din yung resistor at mukha namang walang sunog. Ayan, makikita nyo sa screen at parang walang sunog at parang wala rin putok na capacitor na makikita. Mag-checking tayo ng volt tester kung anong magiging problema. Ito yung pinaka system controller niya na kumokontrol sa lahat ng switch. Patingin nga. At ito ang nating checkin kung ito ay may power. Okay, ang IC niyan ay titingnan natin kung anong value, tingnan natin sa internet. Ayan yung IC niya, wala akong makita ang pangalan. Ayan, kagaya ng camera, sinum ko na, hindi ko makita ang pangalan, parang burado. Pero nakita ko dito, ayan, ito yung supply niya. Pumasok dun, pumasok dito. Pero testerin natin dito na nakabuhay. Tingnan natin kung may lumalabas na kuryente rin. Okay, pare. So guys, tester tayo, nagamit ang tester. Ayan na. At yung ground, kinabit ko lang dyan sa USB kasi yan yung pinakang ground niya, negative. Ito, testing natin to. Like and share. At yung battery niya, totoo naman na meron siyang 7.9 volts. Ayan, halos 8 volts. Ito yung switch. Papasok. Wala. Ayan, negative. At ito yung pinakang papasok, power, papunta supply ng IC para mag-supply itong IC. Wala rin lumalabas. Ayan. Ayan o, negative 0. Wala talaga tayong pagkukunan. Napansin ko, itong lugar na to, parang ito yung positive. Ayan, papunta rito at saka papunta doon. Tingnan natin kung ano pinagmulan niyan. Ano nasa likod niyan, yung dalawang yan. Output ng 5 volts. Test mo nga. Palagay ko kailangan magka-supply to lugar na to kasi output positive yan ng 5 volts. Pero wala talaga lumilit hanggang dito lang ang kuryente. Try kong jumperan dito kasi nakita ko rito ay hindi ko na fuse yata ito pero crystal diode. Yan yung parang nag-hold ng kuryente papunta sa kanya. Try natin i-jump na lang natin. Okay? A few moments later. Like and share. Ayan guys, at sinamp ko na. Ayan, yun yung sinasabi kong kailangan magkaroon ng supply dito. Tinaray ko siyang i-jump. Ayan, naka-jump na siya rito sa pinakampar para meron na siya. Para magkaroon na rin supply to kung mag-o-okay siya. Okay, tingnan natin kung mabubuhay. Double check. Ayan, baliktad na natin. Ayan, nakita nyo. May ilaw na kagad siya pero di may ikot. Pero try natin. Pindot-pindutin. Ayun. Ayan. Ayan na po siya, tumandar na siya. Mag-subscribe kung hindi pa. Oh yes, Daddy! At nakita nyo, yun lang po ang naging problema pag pinawar ulit natin. Ayan. Pagka-power, pumindot ng electric fan. Wow, ayun, umikot na.
Ayan, nakita nyo. Ganun lang po ang paggagawa ng isang solar pan kung sakasakaling bigla na lang ayaw umandar pero nagcha-charge pero ayaw mabuhay. Ayaw mabuhay na system. Okay, pare. Double check nyo lang dito sa mga findings. Sana ay may naibahagi ako sa inyo at natutunan. Kung sakasakaling meron kayo na-encounter na ganitong problema ay meron kayong nakuhang impormasyon dito sa No Inside Gadget. Mag-subscribe, mag-like at mag-share. Wow! Isa-subscribe ko yan. Oh, yes, Daddy. Ito na siya guys, ang DD Super Plus na model F16 LED. Pwede kang mag-charge at may saksakan ng DC out. Ayan. At pwedeng solar. Ito yung para sa charger na solar. At ayan, nag-charge siya. Pwede rin siyang i-charge sa 220. Ayan. Ngayon, kung gusto mo paandarin, ayan, mag-turn. Ayan, buksan natin. Ayan na po siya. At umaandar na yung pan. Magandaan ito palang po na electric pan solar na to. Meron siyang remote. At maraming salamat. Mag-subscribe lang dito sa No Inside Gadget. Sa No Inside Gadget, meron ka lang unboxing, matututunan kung ano paano gumagana product at nakita nyo ng personal yung power menu at minsan, kailangan nyo pa yung i-repair ay nagagawa din. Maraming salamat sa panonood. Mag-subscribe, mag-like at mag-share.